Hello? Hello sir, nandito na si Jordan sa basement. Okay. Teka muna ha, magbibihis muna ako. Sir, good evening. Oy, good evening po sir. Ako pala nagdala ni Jordan. Ganun ba? Teka, pamilyar yung boses mo at saka yung pagmumukha mo, ha? Kirvin! Ba't nandito ka, ha? Bro, sideline ko po, mag-deliver boy. Anong deliver? Delivery boy! Delivery boy. Delivery boy. Teka, ilabas mo muna si Jordan. Jordan? Ito. So what's yun po mga siyaw? Woo! Grabe! At sa wakas, dumating na din si Jordan. Jordan, pasok! Ang tamasakid. Diri mo sa So what's yun po guys? Ito po si Michael Jordan. Naka-order ako sa online ng Air Jordan 1 Low. Ang saya-saya ko. Parang nag-birthday ako. Grabe guys. Grabe. I would like to congratulate myself. Keep grinding, keep working hard, and keep... basta. So bali guys, ito yung ano si Tagalog? Kinaunahang... Kinauna. Kinaunahang... First Jordan na lang. Di tayo magtagalog na lang. This is my first Air Jordan. So, grabe. Ang saya-saya ko. Woo! So, guys, hindi tayo unboxing professional. So, bale, pagbigyan nyo na ako ng pasensya. Naka-seal siya. Well packed. Yan. Buksan na natin to. Grabe. Woo! Guys, grabe. Ang saya-saya ko. This is my first J. Congratulations again, self. So guys, yan. Na-unbox na natin. Nabili ko ito sa Nike application. And yun, timing na mura. Hindi mahal yung price. So, binili ko Air Jordan Taxi, Air Jordan Low, Air Jordan 1. Yan. Ano si Tagalog anong suk doon? So, ang gagawin natin, susuotin natin. I-try natin kung kasya ba. Kasyang kasya. So, what's yun po guys? Bro, kung mapulaan ka, ako na. After 20 years. So, what's yun po guys? Yan. Air Jordan 1 Low. Grabe. Taxi. My first Air Jordan. So, what's on po mga siyaw? Putik! Muntik ko nang makalimutan. Shoutout nga pala sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout to Jover Blaquera. Shoutout to Celeste Paasa. Shoutout to Henrex. Yung shoutout ay galing kay Bobby Daot. Si Henrex at saka si Bobby Daot ay kapitbahay namin. Taga barangay sa Pangdaku. Shoutout sa inyo. Shoutout to Mac J. And advance happy birthday bro. Wishing you all the best. Malapit na yung birthday mo, December 8. And shout out to my buddy, my close friend, my teammate sa college sa UV. Shout out to you, Harold Ken Villanel, the son of the PBA legend, Larry Villanel. Bro, kumusta sa Canada bro? Kumusta yung lagay mo dyan bro? Soon, makakabisita kami ni Malaya dyan. And Broken, nakikita ko sa post mo. Ang dami mo ng Air Jordan. Wag mo akong kalimutan ha. Pag bisita ko dyan, bigyan mo ako ng Air Jordan na hindi mo na ginagamit. Kahit na madumi na, kahit na sira na, basta galing sa'yo. Salamat in advance.
So, what's on po mga siyaw? Woo! Grabe, ang dali ng araw. Weekend na naman. Dito ko muna tatapusin yung vlog ko. Maraming salamat sa mga sumasabaybay. Sumusubaybay pala. I'm sorry. I'm not perfect. Again mga siyaw, thank you so much for supporting Noy Paking. And yung gustong magpapa-shoutout, comment lang kayo sa comment section. And mga siyaw, ingat kayo palagi. Till next time mga siyaw. Ciao! Yeah.